Samantala, ilang negosyanteng nakapwesto sa Tiangge sa Dagupan City nanawagan sa LGU na palawigin ang kanilang operasyon. Kaugnay niyan, may live report si Claire Lacanilaw Dungka. Claire? Chris, hiling ng mga negosyante na palawigin pa ang operasyon sa Tiangge upang tuluyang makabawi sa kanilang puhunan at kita. Iniindan ng ilang negosyante ang mahinang kalakalan sa Baratillo sa Dagupan City ngayong tag-ulan. Kaya hiling nila na palawigin pa ang kanilang permit para makabawi ng puhunan. Ang usapan kasi nito hanggang July 15, pero kung may extend hanggang katapusan, pero ang nasa kwan daw hanggang katapusan, sana. Para medyo makaano naman kami ng kaunti. Oo, mahaba-haba kasi para masulit naman yung bayad. Apektado rin ang ilang negosyante na nakapwesto sa Malimgas Public Market sa operasyon ng Baratillo. Doble raw kasi ang ibinaba ng kanilang kita dahil halos wala nang pumapasok sa palengke para bumili. Tapos pag yung mga benta namin, mahina po. Kasi nandyan yung mga tao, nandyan sila sa baba lahat. Ayon sa Dagupan City Market Division, hanggang July 15 na lang ang operasyon sa Baratillo at hindi na palalawigin pa. Dapat nga raw, 2 buwan lang silang papayagang magtinda pero pinayagan na ito ng 3 buwan ng LGU. Sa ngayon wala pa naman kasi 3 months na eh. Usually ang ano ng Baratillo natin is 2 months lang. Ngayon ginawang 3 months. Magsasagawa naman daw ng clean-up drive sa lugar kasabay ng pagtanggal sa Baratillo. Chris, samantala patuloy naman ang monitoring ng Dagupan City Market Division sa anumang paggalaw sa presyo ng mga bilihin dito sa pamilihan. Chris. Maraming salamat, Claire Lacanilaw Dungka.